Pag-aaralan natin ngayon isang napakagandang classic song ni Sir Ray Valera. Pangako sa'yo yung pamagat niyan. Gusto ko lang sabihin sa inyo mga Lods na bale pinalitan na natin yung pangalan ng ating channel. Hindi naman sa totally pinalitan. Tinanggal lang natin yung Unwell. Glenn D na lang yung pangalan ng ating channel para mas madaling tandaan. Balik tayo sa tutorial. Bale yung pangako sa'yo ay meron siyang plucking. Pluckingin natin siya sa part ng verse. Then yung chorus niya ay strumming na lahat. Huwag kayo mag-alala, ituturo ko naman kung ano yung kakalabitin natin. Tara! Okay, bale, ituturo ko sa inyo guys yung intro muna. Pakinggan natin yung sisipray nating intro na ituturo ko sa inyo. Saglit lang mga Lods ha. Mukhang mahirap ha. Okay. Bale napansin nyo, gitara yung intro. Dito natin kukunin. Ang position ng inyong daliri ay ito. Yung middle finger nyo, 4th string, 4th fret. Okay. Tapos, yung hintuturo nyo, 2nd string, 3rd fret. Yan. Then yung hinlilit nyo, yan, 5th string, 1st fret. Yan, ikalimang fret guys sa 1st string. Ganyan yung position. Tapos yung pag-pluck, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Yun lang, 4, 3, 2, then 1, 2, 3. Okay, kasunod dyan ay iuurong nyo lang ng 3 fret. Yon. Bali yung 1st string dyan ay nasa 3rd fret, yung 4th string nasa 2nd fret, tapos yung 2nd string nasa 1st fret. Ganun din yung pag-pluck, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Ganyan lang. Gagawin nyo yan ng 3 times guys, okay? Last ay mag DD7 kayo. Strumming nyo lang ng smooth na pababa. Kaya ulitin natin yung intro niyan. Madali lang, di ba? Then D7. Okay, verse tayo. Dito sa verse niya guys ay ang pag-plucking yan ay ganito yung pattern. Yan, bass 3, 2, 1, 2, 3. Kaya kung nasabing bass ay yung bass ito, itong tatlo, itong makakapal na tatlo, 6, 5, 4. Depende kasi yan sa chords. Pag G, 6 string yung bass, diba? Pag A naman ay 5th string. Pag D, 4th string yung bass. Bass 3, 2, 1, 2, 3. Ganito. Okay, sa unang chord tayo, G. Dalawang string lang yung pindutin guys, 6th string at 1st string sa 3rd fret. Ganun siya. Pero dun sa unang part na G, di ba ganito? Meron tayong nadidinig na ganito. No, no. Meron siyang hammer na ganun, di ba? Pag pinapakinggan natin yung song na Pangako Sa'yo ay meron siyang hammer na ganito. Okay, ulitin natin. G. No. Okay, ang pag-pluck dyan sa part ng G. Dito lang naman guys sa unang G. Pero yung mga kasunod na ay bass 3, 2, 1, 2, 3 na lahat. Lahat na. Okay, 6, 4, 3, 2. Then hammer natin yung 4th string sa 2nd fret. Gamitin na natin pang-hammer itong middle finger natin. Okay, 6, 4, 3, 2. Hammer, 4th string, 2nd fret.
Then, gawin na natin yung plucking pattern na sinabi ko, yung 6, 3, 2, 1, 2, 3. Okay, ulitin natin. 6, 4, 3, 2. No. Then, 6, 3, 2, 1, 2, 3. Ang next chord, tawagin natin siyang F sharp 11. Nakabar yan lahat. 6 to first string sa second fret. Ang pag-pluck dyan, sinabi ko na kanina, ang bass note niyan ay 6 string. 6, 3, 2, 1, 2, 3. Yon, isang beses lang yon. Tapos lilipat ka agad sa B7. Nakabar pa rin yan. 5th to first string nakabar. Pero yung second string, pipindutin natin sa 4th fret. Ganyan muna yung B7 natin. Yan, bali broken chords yung mga chords, di ba? Ginagawa natin siyang broken. Ang bass note niyan ay yung 5, 3, 2, 1, 2, 3. Ganun lang. Tapos lilipat ka sa E minor. Yan, pwede ka nang mag E minor na ganito, pero okay lang kahit wala ka nang pindutin. 6, 3, 2, 1, 2, 3. Then D, wala ka rin pipindutin, pero kung gusto mo, pwede mo naman mag normal D ka. Pero mas maganda kung dito sa unang D ay open lahat yan. 4, 3, 2, 1, 2, 3. Okay, balik tayo sa G. No, akala ko ang wagas na. Okay, pansin nyo guys, nag-D ako. Pwede rin yan, pero pwede rin wala kayong pindutin. Ang wagas na D. Then C. Yan, yung C ko dito ay parang nag C major position ako, C major 7. Inopen ko yung second string dyan. Pag-ibig. Ganun pa rin yung pag-pluck. 5th string yung bass note nyan. Okay, balik tayo sa G para hindi kayo maguluhan. Tsagain nyo guys ha. No. Akala ko ang wagas na pag-ibig. And meron tayong riff na ganito. Yan. Galing sa C, di ba? Pag-ibig. Then, yung magsasabay na kakalabitin ko dito, yung first string at yung 5th string sa 3rd fret. Sabay yung 5th at 1st guys ha. Tapos, iuurong mo dito sa 2nd fret. Ganun pa rin yung pipindutin. Then, open 1st string. Ganito siya. Galing sa C guys, patungong A minor na yun. Ulitin natin. No. Next chord ay A minor. Ganun pa rin, bass note niya ay 5th string. Ay sa nobela lang. C minor. Parang B minor position siya. 3rd fret. Then G. Matatagpuan. 2 times kayo mag 6, 3, 2, 1, 2, 3 sa part ng G. Next chord ay A. Twice ka rin mag-pluck ng ganun. At para bang kahirap. Then sa D ay ganito. Twice ka rin magpa-pluck ng ganun. 4, 3, 2, 1, 2, 3. Twice yan. Napaniwala. Then meron kayong nakikitang D sus 4, di ba? I-strumin nyo na siya dito. Dalawang down sa D sus 4. Tapos magiging D. Yun, isang strum na lang sa D. Okay, buuin natin lahat sa first verse. Then tutungo tayo sa second verse. No. Akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kahirap na pag-iwala. Okay, second verse naman niya guys ay same chords pero dito sa G ay hindi na tayo nag-hammer. Normal na. Yung basic
plucking pattern na tinuro ko na sa inyo, yung 6, 3, 2, 1, 2, 3. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap ngayong kapiling ka at tayo'y isa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay okay, sa chorus naman niya, dito na tayo mag-i-strum. Madali lang naman yung mga chords nito. Okay, yung unang chord dyan, G. Next chord ay D over F sharp. Okay, tuturo natin yung D over F sharp. Yan. Ring finger nyo, second string, third fret. Tapos middle finger nyo, third string, second fret. Tapos bass ng F sharp, sixth string, second fret. Ang next chord dyan ay, tignan nyo mabuti guys, D over F. Yan. Yung hinduturo ko, nilipat ko lang sa bass ng F, 6th string, first fret. Yan, naka-steady yung dalawa sa baba. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa... Okay, lilipat ka na sa D over F. Sa hirap pa, lilipat ka na agad sa E. Ginhawa ang ating, then A minor. Pag-ibig. Next chord ay A minor over G. A minor yan, di ba? Alisin natin yung ring finger. Lilipat natin sa bass ng G. Yan. 6th string, 3rd fret. Ulitin natin. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. A minor over G. Next chord, C minor. Upang di magkalayo, B minor, kailan, and E. Next chord, A minor. Pagkat ang G over B. Yan, dalawang string lang, second string, third fret. Then, fifth string, second fret. Pagkat ang tulad mo, C. I minsan lang A sa buhay D ko. Ulitin natin yung chorus. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ng ating pag-ibig. Upang di magkalayo, kailanman pagkat ang tulad mo ay isa lang sa buhay ko. Ang kasunod doon, mag-i-intro ulit kayo. Pero twice na lang yun. Then D7. Kanina 3 times, diba? Ngayon, twice na lang. Then ulitin nyo yung second verse. Ikaw pala ang hinihintay ko. Sabi ko nga kanina guys, sa part ng E minor at D ay pwede siyang i-open. Pero ang ginawa ko sa D ay nag-normal D ako. Parang mas maganda kasi pakinggan sa aking pandinig yung normal D kaysa open D na ganito. Pero sa part ng E minor ay wala. May part doon na nagsasalita, di ba? Yung for better, for worse, yung sinasabi pag kinakasal. Gawin nyo lang yung chords ng chorus. Okay, tugtugin natin. Subukan natin. For better, for worse. For richer or for poorer. In sickness and in health, till death do us part. Doon sa part ng C minor na ay kakanta na doon, di ba? Yung upang di magkalayo. C minor yon. Upang di magkalayo, kailan pagkat ang tulad mo,
chorus doon. Tuloy-tuloy lang yun guys, tuloy-tuloy lang yung mga chords dyan. Walang naidagdag. Then, meron siyang sa part na magpe-fade na kasi siya doon. Chords pa rin yun yung chorus, yung part na i-fade natin. Di ba? Nag-fade na. Ganun lang yung pangako sa'yo guys. Madali lang kabisaduhin to. Basta, ang technique dyan, kabisaduhin nyo muna yung lyrics ng kanta. Para mas madali nyo lang siyang matugtog sa gitara. Yun lamang po. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.